foods na pinadeliver po sa inyo. Bali po kayo na lang po magbukas para po ano. Sige po. Wow! Happy birthday! Buksan niyo na to. Tangis! Tao po. Mami, may aso. Tao po. Ay, pwede po pumasok? Ay, nakapasok na nga ako eh. Yes. Hello po. Tanong lang po namin kung nandito si Ma'am Melchora Bolo. Ay, hello po, ma'am. Ma'am, pwede po ba namin kayo makausap po? Saglit lang po. Sige po, dito na lang po ako sa labas. Sige po. Cut. Hello, Nay. Bali po, Nay, may umorder po kasi sa amin dito sa lugar niyo po ng lechon. Cash on delivery po. Dito po nakapangalan kay Melchora Bolo, yung lechon po. Bali po, dumating na po kasi, ipapareceive lang po namin. Bayad na. Hindi pa po, sir. Cash on delivery po siya. Nakapangalan po sa inyo, Melchora Bolo Zone 2, La Purísima Nuevo. Magkano daw? Ano po, yung kilo po namin, 16 kilos po, 7,500. Pero ma'am, gusto ko po, makita nyo muna yung lechon para po ma-sure natin kung sa inyo po talaga. Alam ko na yan! Alam ko na yan! Alam ko na Naka-video lang po yan, Nakita ko ano. na yan sa TV! Saan pong TV? Sa TV! Saan TV? Saan TV? Sama mo na kayo sa akin, mami. Tara po, kasama mo na kayo. Dapat kami mag-asawa. Sige po, pwede man kayo sumama, sir. Wala akong pambayad dyan, hindi ako sasama. Nakabahan ako ah! Mami, halika po. So, yun, mami.
Nandito po yung foods na pinadeliver po sa inyo. Bali po kayo na lang po magbukas para po ano. Sige po. Happy birthday! Buksan niyo na to. Tangis! Kaya. Sige po, dito po. Ayan. Sige po. Happy birthday, Mami! Ayan, happy birthday po sa inyo, Mami. Harap kayo dito, Mami. Oh my God, umiiyak na ang ating nanay. Ayan, Mami. Tanggapin niyo po itong sash namin na may happy birthday para po yan sa inyo, Mami. At syempre, Mami, Naiiyak pa! meron po akong ibibigay sa inyo na 2-in-1 bouquet na may fresh flower bouquet at lunch bouquet na 10,000 pesos para po sa inyo. Ayan, Mami, tanggapin niyo po yan. Para po yan sa inyo, Mami. At syempre po, meron pa po kayo dyang pizza, kakanin, may coke, may customized cake, at may 2-bit stuff tayo po kayo dyan, Mami. Happy birthday po! Ayan. So, hindi po siya lechon, pero alam niya na daw eh. Sabi niya, nakita niya na daw sa TV. Nakita niyo na ba kami, Mami, sa TV? Nakita niyo na ba kami sa TV, Mami? Nakita niyo na ba kami, Mami, sa TV? Nakita ko na! Kailan po? Ngayon! Ngayon. Ayan, Mami. So, halika po dito, Mami. Ay, sige, tatay. Sama ka dito. Sige, Beth. Sama po kayo. Ayan. So, nanay, kami po ang JFS Metals and Services. We're from San Fernando, Camarines Sur. And gusto po namin kayo batiin ng happy birthday. At yan pong regalo na yan ay pinabibigay po. Ngayon, malalaman nyo dahil may babasahin akong mensahe na gusto pong iparating sa inyo para sa ngayong kaarawan ninyo. So, ready na ba kayo, Mami? Ready na? Okay, so may babasahin po akong message. Ito po ang message na ipinaparating po sa inyo ng inyong mga anak. Okay? Mamaya na kayo! Happy birthday, Mother! I hope na surprise at napasaya ka namin sa ngayong kaarawan mo. Maraming thank you po sa lahat na nagpa sa pagmamahal, pag-iintindi, at pagsasakripisyo mo sa amin. And I wish na bigyan ka sana ng marami pang birthdays. And I hope you always in a good health and be happy always. Dai magparapungot para pirming magayon. Again, happy birthday, Mama. I love you po. Love, Janine. Ayan! So yan po ang simpleng message para po sa inyo na pinabibigay. Ayan, may mga pictures po. Ito po siya. So, Mami, yan po ang regalo namin para sa inyo. Masaya ba kayo, Ma'am? Sobrang emosyonal ni Mami. So, Mami, yan po para po yan sa inyo. Ngayon, Mami, gusto kong mag-blow kayo ng iyong customized cake dahil balita ko napakaganda ng cake na to. Pwede po ba yon? Pwede. So, tara na, blow natin ang customized cake ni Mami. Okay, guys. So, kasama ko na ang ating napaka-emotional na Mami for her 51st birthday today. So, ngayon, ibablow ni Mami ang kanyang napaka-cute na customized cake. Pero bago yan, kakanta muna tayo ng happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mami. So, ito po, napaka-sweet naman ng cake na to. Wait lang. Okay, Mami, halika po dito, Mami. Ayan, make a wish, Mami, and blow your beautiful candle. Yay! Palakpakan naman natin si Nanay! Happy birthday po, Nanay Melchora. So, ayan everyone, kasama ko pa rin ang ating nanay na si Nanay Melchora. All the way from Ocampo na sinorpresa ni Ma'am Jeannie na kanyang anak. Anong pangalan niyo po bang anak si Ma'am Jeannie? Pangatlo. Okay. So, Ma'am, ngayon, since natanggap mo na ang iyong 10,000 na paghahatian natin mamaya, ayan, charot lang. So, natanggap mo naman, gusto naman kitang hingian ng mensahe. Ano pong gusto niyo sabihin? Sabihin mo kayo para saan? Para sa mga anak niyo po muna. Salamat sa mga ikin ko. Salamat ko regalo ninyo ka na ko. Daburura. Walang universe. May kurabang kami kan. Sige lang po, Nanay. Okay. Mura na ta ka ng mga cake. Sige. Salamat ka ninyo.
Ano pa po, nanay? Okay na. So, sa inyo naman po, anong wish nyo naman sa sarili nyo ngayong kaarawan nyo since nagbagong taon? Naka-red na red pa po kayo dyan. Ano pang message nyo, ma'am, para sa inyo po? Salamat. Nakaabot ako sa araw kalidad. Tapos, healthy. Wala na mamatian. Yes Sana po. angkan-angkan. More birthday pa. Ayan, palapakan naman natin si nanay. So, wish naman po namin na sana'y umaba pa po ang inyong pagsasama din ng inyong pamilya at syempre more birthdays to come pa rin po sa inyo. Yan lang po ba, mami? Isang I love you naman, mami, sa anak mo dahil malayo. Feel namin naman yan. Isang I love you. Love you. A flying kiss naman, mami. Wow! Napaka-sweet at jolly naman ni mami. Again, everyone, Nanay Melchora Bolo, all the way from Ocampo, isang nanay ang binigyan ng sorpresa na sulit na siya'y napasaya at naging emosyonal. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. We don't just create, but we captivate. Follow niyo po ang accounts namin, makikita niyo sa aming screen. Magbabay ka naman, mami. Bye!